Pasko na sa SM City, Pampanga. 3, 2, 1! Opisyal nang binuksan ng mall ang Kapaskuhan nitong Biyernes, October 24 sa pamamagitan ng grand unveiling ng kanilang stunning Christmas centerpiece na talaga namang nagpamangha sa mga shoppers. May this season bring us even closer as we celebrate love, laughter, and togetherness here at SM City, Pampanga. Thank you and Merry Christmas to everyone. Tampok sa centerpiece ang 30-foot-tall giant Christmas tree na nakatayo ng buong gilas sa Global Fashion Week. Napapalibutan ng mga higanting ribbons, kumikislap na ilaw, at mga festive ornaments. Hindi rin pinalampas ng mall ang cute factor. May mga 8-foot-tall Mommy G dolls, giant Christmas balls, at potted trees na binalutan ng shimmering gold ribbons and bows na parang kinuha direkta mula sa isang Christmas fairy tale. Today is the Christmas launch of our SM City Pampanga 30 feet Christmas tree dito sa ating Building 4, no? I hope you can visit to our shoppers para makita nyo po mag-picture at saka if you might also be able to meet Santa. Sa bawat kislap ng ilaw at bawat nota ng Christmas carols, ramdam na ang saya, pag-asa at pagmamahalan ng Kapaskuhan. Tara na at maranasan ang holiday magic sa SM City Pampanga's Christmas Wonderland. Perfect spot ito para sa family banding, barkadahan selfies, at early Christmas feels. This is Patricia Mamangon on the spot.